Barangay Katugan dito Lalo, Cagayan. Dito tayo magbibigay ng ating relief or ang ating konting ayuda galing sa SI. Makikita mo dito ni puro dito mani iti produkto dato Hindi pa yan luto. Teman mitiran di kita brad tayo dito nanya ti iko community service da. Guys. Anya ti iko community yuti ngay. Mabigat mo po. Good morning. Ah? Patwak si Bumarangay. Patwak. So dito pag naan dito So anya ti aramidan yuti ngay. Kami kala natin nalubukan o dagiti guwar dito tao tayo ba sir. Kaya usawin ke kuayo dito sikat ti agmaintain di kalsada to pumaya So pangalaan nyo mati syempre di kita bagay magagatang di kito David kakadwa nga tumultulong nga po advisor. Ay chairman. Good morning. Ang tay katenda ti kalugong tayon ta. Wen. So deti community service yo detoy. Kwati LGU. Patwaykin ko advisor, patwaykin natin kwati mapan balbalay kalakas. Ay, kagawad, bagis temat lang. Kagawad temat lang, bagis tayo dito barangay Katugan. Good morning. Ang kuy katenda ti kalugong ko ta. Pumudaw, mas lalo na pumudaw bagis kimda kayo tatinig brad tayo. Nagpudaw ka lang aron. So dito anya ti balak yo dito apo. Dito advisor dito patwok lang. Patwok. Ang nga dito pa. Kung ano pa semento yo Adi patwok lang. Okay. So dito. Linog na. Wen. Kapupit lang iti brad tayo dagito dinawdawat ni nga tulong nga may semento ti igid ti balbalay. Tano kas di nga pinagtutudo problema dagito estudyante no advisor pitak-pitak da. So nga napanunot ko met nga baga ti brad tayo nga dumawat nakitulong iti mahiyala ti semento tapos i-apply iti brad tayo nga sa mga Ilocano. So ato'y advisor nga ongoing tatanga kami din. Nagmayat dito naramid mo nga dito bagis ko kagawat tayo pay ni-apply na ti SI. Para maitulong kay digi estudyante pay sunog tudot toy kay nako nya na pitak. Kada zona dito advisor nga kuha nga Brian me kada Sabado nga kastoy Brian me. Damit ti kabrad nga dagi mang titit kuha. Ti tulong nga semento, bato kas diyan. So digi may contribute da at least ma-develop dito ni pagnan nga dito Yan nagpintas dito korda nga kuayo nga community service yo. Po kagawad ta may contribute nga talaga dito hanlang nga basta dalos lang ya chairman niya kasi no dalos lang kaming kat siyempre tubulat dapat di makuna nga community service di mausar iti tattao dito barangay da nya kas lakin dito wen patwok hello dito Hello, thank you. Okay. Advisor. Good morning. Sexy ka. Madama kami nagbilag na kita duma. Wen. Ti napasikot toy bagis ti kwayo kat mani Oo nga. nalpasin ti Lalo advisor, money, mais, kada bagay advisor. Digi mat iti livelihood digi branch tayo dito Katugan nya. So anya nga chapter dito chairman? Katugan chapter bale lalo met lang advisor. So mano nga chapters di ato toy? Dua pa lang advisor, Katugan, Kinlalapugan. Nag-join da lang. Kitain niyo mat ani Dapay dam na dapat dapay dam na. Gasam. Yo, pilalita tali. Dump box na ni durun na. Sa balit nagkakasi ta tricycle. Sa kulong-kulong sabay guyod Manpower ko naman. So digitoy, ada digi basher te kami chairman nga. Apo nagsagsagat ka lang kat SI kan kunada. Andam mo iti talaga nga deti community service kat makatulong nga talaga iti
community niya, chairman. Advisor, sir, pagyamyamanan ni Mayor dito kad ni kagawad ta advisor kada dati program. So nga kunana, adanak lata ti likodan nyo kunana. Wen. Basta na buti masapul yo. Slakas ti advisor. Na napamit nag-solicit ni kagawad dito ni advisor. Oo. Nga Chris, kunada. Ang kay madanagan tamang ipadam kam dito, amang third kam ti semento kunada. Wen. In a little way talaga makakontribute kasi no Ryan tayo DJ